Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Po sa inyong lahat. Magandang umaga, Pilipinas. Maksyong morning po sa inyong lahat. Sumasa inyo na po itong programang Kababaihan in Action. Kasama niyo po ako, Action Dove Tibakay. Ngayon po araw ng Lunes, December 13, 2021. Mangangalahati na po tayo ng buwan ng Disyembre. Napakabilis talaga ng araw kapag ganito. Kapag ganitong Disyembre, di ba mga ka-action? So, kumusta naman po kayo ngayon? Ako, alam natin, babad na babad ngayon sa kanilang mga television sets. Nandyan din, siguro sinasabayan tayo na sila ay nanonood din ng Miss Universe pageant. Ngayon yung coronation, ba? Oh, yan. Sige, hati ngayon ng ating panunood. Pero anyway, thank you pa rin. At nandyan pa rin tayo. Ay, update ko kayo at i-update nyo na din ako mga ka-action. Magpalitan tayo rito. Samahan niyo po ako hanggang alas 10 ng umaga mga ka-action. Action Dove Tibakay sa ating technical department. Nandyan po si Action Conrad Alvarez. Bago tayo mag-umpisa sa ating pag-uusapan ngayong araw na ito, isa munang balita. Magpapalabas ang Department of Interior and Local Government o DILG ng guidelines sa local government units hinggil sa mga aktibidad ng electoral candidates bago pa magsimula ang campaign period sa Pebrero sa susunod na taon. Maliban kasi sa magdudulot ito ng pagsisikip sa daloy ng trapiko ay may mga nagpapartisipa sa ilang mga caravans at motorcades ang naobserba na hindi sumusunod sa health protocols gaya ng physical distancing. Batay sa calendar of activities na pinalabas ng Commission on Elections o COMELEC, ang simula ng campaign period ay sa darating na February 8, 2022 para sa national candidates at March 25 naman para sa local candidates. Napagkasundan niya na magpapalabas ng guidelines sa susundin ang motorcades at caravans kung saan mayroon lamang isang designated lanes na papayagan na maokupahan o magamit ng mga kandidato sa kanilang pangangampanya. I-identify din ang assembly area at mga eksaktong take-off time ay dapat na iobserba. Walang programa o anumang unnecessary stoppage habang nagsasagawa ng aktibidad. Sa kaso naman aniya ng paglabag sa protocols, hahabulin ng mga tagapagpatupad ng batas ang mga organizers. At kung walang aksyon mula sa LGU, pwedeng habulin ng LGU. At may accountability din yung mga personality na kumakandidato, lalo pat ang mga ito aniya ang tumatayong principles ng political activity. Ayon niyan kay DILG Secretary Eduardo Año. Sinabi pa ni Año ang kanilang gampanin lamang ay ipatupad ang umiiral na batas at regulasyon base sa Interagency Task Force o IATF guidelines. Tinukoy din ng kalihim na nangako ang mga kinatawan ng political party na magpapatupad ng self-policing at self-restrictions sa panahon ng coordination meetings. Idinagdag pa ng tanging magagawa lang ng Philippine National Police o PNP at LGUs ay magpatupad ng minimum public health standards. Ayon kay Anyo, sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 2, ang outer assembly ay pinapayagan lamang sa 70% capacity. Yun lang ay dapat sundin pa rin ang minimum health standards. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit, posible. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality.
Balik na tayo dito sa ating programang Kia Kababaihan in Action. Text line po natin dito ha, 0922-852-1161. Facebook page DWCM Action Radio Pangasinan. Palike and share na rin yan mga ka-aksyon. Ganun din ang Kia fan page. Ngayong morning na ito mga ka-aksyon ang pag-uusapan natin. Yung mga simpleng bagay, yung mga bagay na kailangan natin at nagpapasaya sa mga kababaihan. Simpleng mga bagay lamang yung mga ka-action, pero parang ganap na din ang kasiyahan nating mga kababaihan. Hindi na kailangan na sobrang magastos, gano'n, di ba? Mga ka-action, lalo ngayon. Ito yung umpisa na ng pagbawi natin. Di ba? Mga ka-action, umpisa ng pagbawi natin, pag-ipon muna. So, yung mga gastos ninyo ha, medyo tipid-tipidin pa natin ng konti. Nung last, wala naman tayo talagang mailabas na pera natin. Diba, mga ka-action? Wala tayong mailabas na pera natin dati. Ngayon, meron naman na. Medyo nakakabawi na tayo, diba? So, kailangan natin na medyo tipid-tipidin pa rin yan. Hanggang sa fully, may balik natin yung dati na nakasanayan natin na kapag ganitong panahon, ayan, bili kayo dito, bili doon dahil para doon sa mga mahal natin sa buhay. At syempre, lesson learned din itong nangyaring ito. Biglang magpandemya, wala tayong naitabi. Good thing doon sa mga nakapag-save ng kanilang pera, pero halos maubos din yung kanilang naisave na pera. So eto, pakitin na lang natin para hindi na mag-worry yung mga iba at saka maalala mo, ay, ito lang pala yung kailangan ko. Itong bagay lang na ito is masaya na ako. Una dyan sa binanggit, syempre, tayong mga kababaihan, pag meron tayong damit, o kaya, alam mo yun, kahit na isang pantalon mo pa lang, December na ngayon, di ba? Lalo na pag ganito, hindi natin maiwasan na papasabak tayo sa mga okasyon. Nandyan yung mga kainan, medyo bumibilog po tayo, nadadagdagan yung timbang natin. So, medyo masanay tayo kung meron pang magkasyang pantalon sa atin. Yung saktong-sakto lang din, di ba? Ayan, masaya na ang mga kababaihan kung meron siyang pair of jeans na fit, kasyang-kasya pa sa kanya. At eto din, parang eto yung sabi nila, uy, napapangiti ka. Nalilift yung inyong pisngi. Wala yung sad face. Uy, di ba? Natutuwa kapag siguro may mga mahanap ka dyan na pantal mo tapos i-fit mo kasya pa sa'yo. Wow! Uy, pwede pa pala sa akin, di ba? Isa yan. Isa din yan sa actually magpapangiti din sa akin. Nakasya pa ang aking mga pantalon. Yung size nung balakang mo, noong ilang taon, 5 taon na ang nakakalipas is okay pa hanggang ngayon, aba. Diba mga ka-action, talagang magpapasaya yung bagay na yan sa'yo. Yung mga ka-action natin, mga kababaihan na nasa mga medyo malamig na lugar. Dito naman dyan sa may sa Baguio, yan. Sa Tagaytay. Etong weather na ito ngayon, panahon na ito ngayon, sobrang malamig. Meron kang pair ng sapatos o ng boots na nagbibigay ng a warm feeling sa'yo. Diba? Yung warm feeling, tapos komportable. Yan isa. Diba? Kasi ibig sabihin, pag nandiyan ka sa labas, ayan, hindi ka masyadong nag-worry na parang sumasakit yung paa mo kasi sa lamig, tumitigas, o kaya naman yung iba dahil sa sobrang lamig, parang close to mag-cramps ka. O iba pa yung cramps dahil sa hindi magkasya yung sapatos na.
Pero ito, yung comfortable feeling na naibibigay ng suot mong sapatos, lalo na pag ganitong malamig yung panahon. Isa yan sa magpapasaya sa babae. Simple lang, di ba? Pero yung feeling na yan, nandyan pa rin yan. Next, sa mga ka-action, napasigaw si Claire. Kaya alam kong pasok si Miss Philippines, Bea Beatriz Gomez. Ayan, pati si Action Corner tuloy, sinaran na niya yung pinto. Di ko na marinig pag sumigaw si Claire. Ayan, pangatlo, mga ka-action. Pag merong nandyan pa rin yung signature scent mo, yung pabango mo, di ba? Yung paborito mong gamitin. Meron yung mga tao, di ba, na gano'n, na pag naamoy mo na tong klase ng pabango na to, ay, paparating na si ganito, di ba? Pero ikaw mismo na nandoon pa rin yung, yung signature scent mo. Kahit na siguro hindi siya gaanong expensive. Oo, low budget tayo eh. So, nandiyon pa rin yung, marami pa rin namang mga pabango na hindi gaanong kamahalan. Pero, smells expensive. Pero sa totoo lang, mura lang naman. Pero kung yan siguro, kung napapanatili mo na yung signature scent mo, yun yung mahal na klase, syempre, sobrang tipid yun. Pero andyan pa rin yan, nagpapasaya din yan sa babae. Diba? Hanggang hanggang ilang buwan nyo ba napapatagal yung inyong perfume? Siyempre, depende sa laki. Kung laki ng perfume nyo, baka kung yung parang yung mga maliit lang siya, o kung ilang ml yan, o yung imagine mo, siguro napataabot mo ng mahigit sa 6 months, o kaya naman halos 1 taon yung pabango mo, aba. Iba ka rin. At yan, sinasabi po natin, magpapasaya yan sa mga kababaihan. So, siguro, pag ngayon, yung iba, gusto nilang makatanggap ng regalo, baka ito yung isa sa i-consider ninyo na ibigay na regalo doon sa mga girlfriends natin. Ngayon, mga kaibigan nating babae. Yan, sa friend mo, sa barkada mo, na alam mong ito yung paborito niyang pabango. So, pwede din na ibigay natin yan sa kanila. Simple, pero magpapasaya pa rin sa babae. Idagdag nyo na din, mga ka-action, yung mga paboritong libro na basahin. O kaya naman, meron kang favorite na author. At meron siyang bagong labas na book. At yan ay yung nabili. O kaya naman, nabigyan mo yung kaibigan mo nitong bagong labas na libro ng kanyang favorite author. Tapos maganda pa yung yung story. Yan, simpleng-simple mga ka-action, pero yan ay ganap na magpapasaya din sa inyong kaibigan, lalo na babae. Eto din mga ka-action, isa ding magpapasaya. Ano, bakit may angry? Na-swipe. Eto din lalo na especially sa mga kababaihan, di ba? May mga time hindi natin inaasahan na madadatnan tayo, di ba? May mga lugar na akala mo next week pa, di ba? Maski ako, minsan nangyayari din sa akin yan. Akala natin sa susunod na linggo pa, pero now na pala. At tapos, na problema ka bigla. Wala kang dalang hindi ka naka-prepare. Tapos meron kang siguro makasabayan, siguro may nakapansin, medyo may marks, at tapos mag-offer sila sa iyo.
mag-offer sila sa'yo, bigyan ka ng sanitary pad. Yun, isa din yun na bagay na magpapasaya sa isang babae. Parang meron kang, alam mo yung life savior ka. Diba, yung di mo inaasahan, ako, wala ka palang nadala, wala ka palang nandyan sa bag. Ikaw man yung nangailangan o ikaw yung nakatulong doon sa nangailangan. Actually, yung pagtulong mo pa lamang diba, doon ka naging masaya. At tamang-tama, ito doon sa itinuturing natin na lifesaver ito, kung meron ka niyan sa bag mo. Kaya dapat be ready lagi ang mga kababaihan patungkol po dyan. Diba, pag may nag-alok sa atin yan, bigla tayong ng problema dyan sa labas, malayo pa yung bilihan, o kaya naman nahiya ka ng dumaan kasi baka sobrang halata na, diba? Diba, ibang saya din yung kasiyahan natin. Iba yung pakiramdam natin kapag may nakapag-offer sa atin yan. O tayo yung nakapagbigay ng tulong sa kapwa natin babae. Sa time na pangangailangan na yan. Magpapasaya na, alam mo yung, hindi mo alam kung magagalit ka, pero at the end, in the end naman, magiging masaya ka sa isang kaibigan mo, nasasabihan ka na kung minsan na unreasonable ka, minsan grabe kang tao ka, o kaya naman alam mo yung aagawin niya ang phone mo, may ma-share lang sa'yo, o kaya naman kuha yung attention mo dahil merong importanteng bagay ka kailangang malaman. O kaya naman, na-observe nila siguro na ikaw ay medyo malungkot. Alam mo yung nafe-feel ka nila agad. Kahit na one friend lang yan. Diba? Napaka-simple lang din. Pero napakasayang feeling na meron kang ganitong kaibigan. Lalo tayong mga babae din. Oo, of course, may mga problema din yung mga kalakihan. Pero syempre, katulad din nila minsan yung makakapagbigay din ng payo sa kanila, lalo din ang mga kababaihan, dami din namang iniintinding problema ang mga yan. Isa din mga ka-aksyon, pares ng sapatos o kaya ng tsinelas na syempre parehong makakasuporta sa paa mo. Ay, lalo na siguro yung hindi inaasahan, bigla na lang na warak o bigla na lamang bumigay yung suot mong sapatos o kaya yung suot mong tsinelas. Minsan may favorite kasi din tayo na suotin na sapatos or tsinelas. Diba na mini-maintain mo na lamang siya na malinis siya. Kung alam mong medyo luma na, baka siguro, minsan gamitin mo na lang siguro, madalang na lang, pero nandyan na hindi pa rin nawawala. Paano biglang nalagot siya? Yan, isa sa magpapasaya sa'yo, yung magkaroon ka ulit ng bagong pair ng sapatos mo, o kaya may ready dyan na pair ng sapatos mo na maisusuot sa panahon na biglang masira yung favorite mong suotin na sapatos or tsinelas. O diba, napakasimple lang. O kaya naman mabili mo lang yung type mong sapatos or tsinelas. Iba din yung saya ng babae sa ganon. At masupport pa niya yung sense of style mo. Kahit na hindi ka nagsapatos pero yung tsinelas mo may dating. Parang tama rin siya doon sa outfit mo. Parang masaya na rin mga ka-aksyon yan. Sunod mga ka-aksyon, sa accessory. Oo, kasi lalo na siguro kapag medyo nasanay ka ng merong ka-accessory, merong kang hikaw. Hindi man lang sabihin natin na makompleto mo yung 7.
Kasi parang, ano ba yung sabi dito? Parang ito yung parang standard siya na dapat accessory na taglay ng isang babae. 7 daw yan. Pero okay lang kahit na may mas isa lang daw dyan na accessory mo. Na yung sobrang tinitreasure. Ano ba yung na feeling mo kung hindi nakasuot sa'yo, wala dyan sa katawan mo, feeling mo kulang ka. O meron yun, di ba mga ka-action? Minsan siguro kung nasanay kang nakahisuot ka ng hikaw, pumasok kang hindi nakahikaw, feeling mo parang may kulang, di ba? Parang iniisip mo, mayroon yata akong nakalimutan. Parang kang may naiwan sa bahay ninyo. Parang may kulang talaga doon sa katawan mo. So, kung meron ka daw niyan, mga ka-action, at least, maski isa daw niyan, no matter daw na how ridiculous ito sa reality, ito nga yung isa sa mga magpapasaya sa'yo. O diba, kahit na ano yung sa bag mo siguro, o kaya sabi nga natin mostly accessory na nandyan nakadikit sa katawan mo. Pauna pa lang, ito mga ka-action, marami pa itong simpleng bagay nito na magpapasaya sa kababaihan. Balikan po natin ito mga ka-action pagkalipas lang ng ilang paalaala. Kia Kababaihan in Action. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Action! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Tuloy-tuloy na po ito ating programa ang Kia Kababaihan in Aksyon. Kasama niyo pa rin po ako, Action Dove, diba kay Technical Department, Action Conrad Alvarez. Sa mga late tuners, pinag-uusapan po natin yung mga simple na mga bagay, simpleng mga pangangailangan natin mga kababaihan na talaga ding nagpapasaya sa atin. Ayan, yung ating pinag-uusapan sa ngayon. Pero bago yan, ito muna, isa munang balita. Inuulat ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na mayroon silang available stockpiles, standby funds na nagkakahalaga ng 950 million pesos. Hinikayat ng Weather Bureau ang mga residente at biyahero lalo na sa rehiyon ng Visayas at Mindanao na maghanda sa posibleng epekto ng tropical depression. Makikita rin sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center ng DSWD na as of 6 p.m. December 12, ang kabuang standby funds ay 87.33 million pesos. Sa nasabing pondo, 19.68 million ang inilaan bilang quick response sa fund na available sa DSWD Central Office at 67.65 million pesos sa field offices. Ang DSWD mayroong available stockpiles na nagkakahalaga ng 862.75 million pesos. Kabilang dito ang 424 million pesos na halaga ng non-food items at 216.65 million pesos na iba pang mga food items. Ang balitang ito ay update muna tayo, saglit lang. Action Conrad, ito yung top 10 dito sa 70th Miss Universe, ang Paraguay, ang Puerto Rico, USA, India, South Africa, Bahamas, ang Philippines, France, Colombia at ang Aruba. Kapatapos lang nila na rumampa doon sa kanilang evening gown. Mga ka-action, tabayanan nyo pa rin ang latest niyan dito pa rin sa DWCM Action Radio Pangasinan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Binabati ko din ang Maksyong Morning, Sir Jess, Ma'am May Bonzo, Ma'am Marvic Amar, hello po sa inyo. Ma'am Annabelle Veloria, Sir Wendell Mangusong, Sir Wendell Mangusong Estoril, Ma'am Marlu Malanong, Sir Julio Pagaduan. Yan, thank you, Engineer Rosario Montimayor Pasyon. Thank you po sa laging panood dito po sa programang ito, Kia Kababaihan in Action. So, tuloy na po natin. Magpapasaya din sa atin yung, eto siguro yung mga ibang kababaihan na meron din silang signature drinks. Yung wine na gusto nyo, di ba, ano din naman. Basta sakto lang, moderate, di ba? Pwede naman na uminom tayo ng wine. Kasi good for our health din naman yan. Good for the heart din siya.
Ay, iba naman yun. Sa inyo lang mga lalaki, wine lang ito. Pero pwede din kung mag-wine din kayo. Kahit na a glass of wine lang. Tapos meron ka pang signature drink. Kahit na hindi siya wine, kahit nga soft drinks, pero sabi nga natin, para mas malusog, iwasan na lang natin yung soda. Isa din ito, ayan, kapag pumupunta kayo sa mga beauty shops, yung makabili kayo ng meron kayong access doon sa mga beauty products, lalo na yung mga bath products natin, yung mga may maraming time sa paliligo. Ayan, diba? Yung makagamit ka din ng kahit na yung body scrub. Kung hindi ka napupunta ng salon o kaya spa, diba? Yung magkaroon ka doon sa sariling bahay ninyo. Makabili ka ng siguro mga isang bottle. O, tapos madagdagan mo pa siguro ng iba. Kasi meron din naman, parang satisfaction din naman para ng mga kababaihan. Oo, isa din, napakasimple pero magpapasaya pa rin po sa atin. At meron kang blazer. Lalo ngayon, malamig ang panahon. Pero siguro pag nagtatrabaho ka, at saka siguro kung may mga, alam mo yung ikaw yung taong madalas na maimbitahan sa ilang mga okasyon, formal occasions man yan, mga events. Tapos meron kang blazer for all occasion. Yan na mai-prepare mo lagi doon sa mga sinusuot mo. Kaya, siguro lalo na kung ikaw ay isang fashionista. Yan, isa din yan sa magpapasaya sa babae. So yung may alam kang kaibigan mo na ganyan, mahilig sa blazer o medyo fashionista, pero hindi naman maarte na dapat yung mga nasa kilalang mga stores lang mabibili. Kahit na dyan sa may ukay-ukay, may mga magagandang blazers din naman. Basta masipag lang tayong maghanap. Tapos magamit mo pa siya for all occasion. So nakakatuwa din itong bagay na to. At last, yung mga sinusuot nating brush here. Of course, yung kasya sa'yo, hindi masakit sa dibdib, hindi masakit sa likod, hindi masikip, di ba? Dahil napaka-importante talaga para sa atin na nandyan yung tamang, tamang size ng sinusuot po nating brassieres or yung bra po natin. Na hindi ka nag-worry na hindi ka na komportable, lumalabas ka masikip na, lumalabas na yung mga extra fats mo dahil masyadong hapit. Ayan, kung tamang-tama lang yung sa kanyang size, of course, masaya tayong mga babae. Marami pang mga bagay. Hindi lang yung mga expensive na mga bagay ang magpapasaya sa mga kababaihan. Minsan, kahit nga yung thoughts na lang thoughts na lang ng ibang tayo magpapasaya din sa atin. At syempre, kung nandyan yung tamang love para sa ating mga kababaihan, we give and receive the right love, syempre, magiging masaya po tayo. Yan, mga ka-action ako, wala na po tayong sapat na oras dito sa programang ito. Kaya naman, ako na naman po ay pansamantalang magpapaalam. At syempre, nagpapasalamat sa lahat ng mga sumubaybay dito po sa programang Kia Kababaihan in Action. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violet Valdez Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez. Ako pang inyong nakasama, Action Dove Tibakay. Nag-iiwan po ako sa inyo ng isang maksyong morning po sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan.
Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.